Tayo na Pancit Bihon mix. Ayan nag-chicharon tayo ng taba. Panghalo. Ayan, nangingitim na kasi medyo malakas yung apoy. Pero okay lang yan. Okay na yung chichar natin mga boss. Susunod natin yung panghalo na karne ng baboy. Sasangkot-kain muna natin mga boss. Mga pala ang kakayan pala. Nasangkot siya na ng maigi yan. Medyo malapit na maluto din yung karne ng baboy. Masyado malakas yung apoy mga boss. Ayan na yung bawang sibuyas. Nilagay na. Isa. Kunting mantika mga boss. Wow. Ang boss, atay. Atay ng baboy. Napakabango mga boss. Sahog pa lang siguro mga boss, nasa 3 kilo. Yung lulutuin, nasa 2 kilo lang na Bihon mix. Ano nga ako yung dami? Tapos maglalagay pa tayo ng karne ng manok mga boss. Ayan, karne ng manok. Puro na nahugasan lahat yan. Nahiwa na kanina lahat. Karne ng baboy, atay. Tapos manok. Tapos mamaya isusunod pa yung patayan. Kaya hipon sa Tagalog. Paminta. Saka seasoning boss. Nilagyan mo na oyster sauce. Paano na? Pwede ba ako mag-mixer man sa'yo? Tapos kunting asukal mga boss. Busong to. Kulay ng ating sahog mga boss. Dami ng sahog. Tapos maglalagay tayo boss ng toyo. Ito mga boss, oyster sauce. May baybay yun. Grabe na ito. Carrots saka Baguio Beans mga boss.
Sunod natin hipon mga boss. Tapos ang sinibak na gulay. Katangan sinimahal na. Oh. Ayan, panghalo sa Pancit Bihon mix. Sing toyo mga boss. Medyo mataas sa tabang. Dito sa amin tawag mataksi. Additional oyster sauce. Ay, isang bata ako. Cute ng busis. Luto na siya. I-sit aside natin. At yung noodles naman ang lulutuin. Na tayo ng tubig. Yung mga dark spot na yan, okay lang yan. Kasi magkakaroon pa ng lasa yan. Madidiglis natin yan pag kumulo na toyo, mga boss. Para sa ating sabaw. Nalulutuin na noodles dito sa Pancit Bihon mix. Yan mga boss, oyster sauce ulit yan mga boss. Ito yung pinakamasarap na Pancit Bihon mix sa Buong Kapuluan. Paminta mga boss. Mintang durog. Pork cubes. Nor pork cubes. Sunod na natin yung bihon. Ayan na lahat boss ng bihon. Maya maya pagkulo, susunod natin yung pancit noodles. Ito mga boss, susunod natin ito maya maya. Paano, update na lang. Susunod na yung mga pancit boss. Mamaya na magdagdag ng toyo, baka di man tansya, umalat mga boss. Ito na natin yung sahog. Ayan. Mahigit 2 kilo to mga boss. Nasa 3 kalahati yung karkulo ko nito. 5 kilos na yan. 5 kilo na ito lahat. Pati sa sahog pa lang. Napakabigat daw eh. Ayan mga boss, luto na. Yung Pancit Bihon mix. O paano? Huwag tayo ulit makakalimut tumawag sa itaas.
Thank you po Lord sa biyaya na naman sa araw na ito. Hindi mo kami pinapabayaan. Kaya sa mga bago dyan, please like and subscribe and click notification bell para updated kayo sa mga bagong video na parating. O, paano mga boss? Kain na na. Happy birthday!